natanggap tayong parcel from Timo. Ito, lunchbox ko ni Ana. Check ko mamaya. Ito yung mga pang sandwich niya. Tapos ko, yan. I-open ko po ito mamaya. Gusto ko lang ipakita to. Ito siya, yung hook. Para, kasi ilalagay ko na doon sa taas. Mostly for Ana to eh. Ito. Para sa taas ko, para sa mga bags ko. Hello, welcome sa... It's okay. Welcome na naman sa panibagong video. Ano na ngayon? 6 o'clock na, late tayo nag-start ng vlog. Papunta po ngayon kami sa Eindhoven, doon kila Vanji. Yung napakita ko na po sila sa vlog dati. Yung Filipino family na kakadating lang dito sa Netherlands kasi birthday ni Taddy. Happy birthday, Anna. Say happy birthday, Taddy. Happy birthday, Daddy. See you. See you. What will you eat there? Okay. Okay. Eentje of twee? Niet eentje. Eentje? Twee? Kanina pa siya ganyan na pag tinanong ko kung anong kakainin niya doon, cake daw. Dito po sa Netherlands, typical na handa nila kung ano talaga, cake, tsaka drinks, chips, yun lang pag may birthday. Pero Filipino family yung pupuntahan natin, so may handa sila. And excited din po akong ma-meet yung sister ni Vanji na matagal na sa Italy. So, samahan nyo kami. Makikikain kami doon sa Eindhoven. Oh, that one. I thought it was for you. Well, this one. The next day. Dodong, goedemorgen. Goedemorgen. Good morning. O, diba? Siopaw na naman tayo for today's video. Sabihan na naman tayo na siopaw. Mukhang siopaw. Chopau? Huh? Chopau? Yeah, I was saying, but when somebody commented, like, I look like bapaw. Oh! Hindi na po ako nag-vlog. Next day na po ito, hindi na ako nag-vlog kagabi because there were a lot of guests last night. Hindi ko in-expect na marami palang bisita doon. And, yeah, nag-enjoy naman kami. Ang daming pagkain, guys. And, for sure, nag-enjoy din yung mga Dutch na guests nila Vanji tsaka ni Andy. And, na-meet ko for the first time si Ate Sonia. Nice meeting you, Ate. Next time, mag-chika tayo ng bongga-bongga. Hindi kami masyadong nakapag-chika last night kasi nga, parang, what time did we get there? About almost 7. Yeah, around 7, I think. Yeah, and then we left, I think, before 9 o'clock. So, Yeah. very short lang kasi si Ana, guys. Nagiging irritable ito pag, syempre, mga bata, nagiging irritable pag, pagod na ba. Although, nakapag-nap siya ng hapon, pero sanay po siya ng mga 8. Wala, nasa bed na siya. Ganun ba? So, ngayon, Saturday na ngayon, may part-time po ako kasi hindi ko ginawa yesterday. Kasi nga, nag-party kami last night.
So, ngayon ko siya gagawin. Sa school lang naman siya. So, any time lang naman, if sa weekend, kung gusto mong pumunta doon, okay lang. So, yung gagawin ko. Tapos si Ruth pala and Anna, they're going swimming. Prepare muna ako ng breakfast ko, guys. Si Ruth nagpe-prepare ng yogurt niya. Ipakita ko pala sa inyo yung mga binili ko for Anna. Para sa school niya po ito. So, bumili ako ba? Ito siya. Kupa? Ito siya hindi ito para sa school pala. Ano to, para makapag-practice si Anna na mag-chopsticks. Yan, kasi, pag nag-chopsticks ako, gusto niyang gumamit din, kaso hindi pa na kaya ba. At least ito. Maybe you can use this one, Dodong, also you can practice You too. chopsticks. You too ba? Hindi masyado tinatry ni Ruth na mag-chopsticks, pero hindi siya masyadong marunong. So, ayan. May pang chopsticks na si Anna. Hindi ko na ipakita sa kanya kasi hindi na yan, pinabuhian ba. And ito siya. These are food picks. So, para sa sandwiches ni Anna. May horse dito. Ano pa to? Heart. Ice cream. Star. Kasi nga, papasok na si Anna pa. Pag may mga fruits akong slices, ito yung gagamitin ko. Diba kung ano-anong anik-anik yung nangyayari dito. Dati naman nung pumasok kami, hindi naman uso yung mga ganito. Pero dahil sa mga TikTok na yan, sa mga influencers na yan, napapabili tayo siya. Ito din, food picks din ito. Cute siya. And may lunchbox din ako. May lunchbox na naman po si Anna. Kaso, para may siya ba, pamalit. Pag hindi nahugasan. Pag tinamad ang tatay tsaka nanay na maghugas. May dating natanggap si Anna na frozen na lunchbox. Pero ito din, kinuha ko. Let's see. Yan. Natatanggal din siya. Ayan, cute. Pink talaga kasi nga. Ayan. Ito siya. Tapos, na-open na din siya ganito. I like this. Tanawa na daw. So, may extra lunchbox si Anna. Tinanong ko si Ruth. Tapos, yun yung narinig ko sa ibang mga mama. Hindi nagbibaon ng rice yung mga bata doon. Sabi ko kay Ruth, okay lang kaya na pabaonan ko si Anna ng rice. Sabi niya, pwede naman pero parang maiiba siya ba. Bread lang kasi yung kinakain ng mga bata doon sa school. So, 2 o'clock naman siya dadating. So, pag gutom siya, bigyan ko na siya pagkain sa bahay. Food picks pa din ito. Assorted siya. Ayan. Okay. Bumili ako ng marami kasi alam naman natin, bata. So, for sure, mami-misplace niya or mawawala niya. And may lagayan ng sauce din. Kung gusto ng sauce or siguro pag pancake, so honey, yung mga ganyan. Pabaonan ko ba siya ng pancake? Feeling ko hindi. Pero anyway, ito. Siguro pag lumalabas din kami, pwede itong gamitin din. And, meron din tayong 2 set ng ganito. Chopsticks din siya. Ayan. May spoon. May chopsticks na naman. Okay. Sana marunong si Anna mag-chopsticks kasi nga mahilig akong kumain ng Vietnamese food, Korean food, Japanese food. So nagcha-chopsticks. Ito din same din siya pero iba yung animal dito. Ano siya, monkey. Kita ba? Yan. Ang cute, oy. Parang ako man na-excite sa ganito. Ang chopstick, yan. Yan, pag lumalabas kami, ito yung paggamit ko kay Anna. Hindi sa school kasi. Hindi naman nagcha-chopstick ang mga tao doon. So, yan lang. And also pala, ito pala. May pang sandwich cut. Ayan, pang mga iba-ibang shapes ng sandwich. Yan. Inok dito, isnok dik. Anna, you wanna try your chopsticks? Kijk eens. Aan, eten. kun je rijst mee eten? Oh. So you can already use your chopsticks, ha?
Dus proberen. Mama, you zaten. Doe eens. You Het is lekker doelbaan. zaten. Doe eens. Oh, alle kanten al. Doe eens proberen. Doe eens die spakken op tafel zo. Nou, kan niet. Sa basta niet. Sige, dus eten pakken. Eten pakken voor de noodles. I want noodles. Hingi ng noodles. We will use that later after swimming. Yeah? Mama will make noodles after swimming so we can practice. My noodles after swimming. What then? No, we can't because we have to go soon. So, gawa ako ng breakfast natin. Kulang kasi nag-yogurt syrup. Silang dalawa. Heavy tayo ngayong breakfast. Mama zoeken? Papa stoppen? Ja. Zoeken. 20 tellen, ja? 2012. 2012. She always, in hide and seek, if I go, she's next, she always do the same place as me, what I did before. That's easy. Yeah, that's easier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito pala yung gift ng daycare ni Ana sa kanya. Oh. Ang cute-cute. Parang ano siya dito, mga 2 years old siguro siya dyan. Cute. Oh, diba? Saturday, naka-pajama pa yan. Naka-dragon costume pa yan. Yan, breakfast tayo guys. May hot chocolate ako dito. And then yung ating avocado. And then yung ating egg burger na may cheese burger. Gustong gusto ko tong bread na to pala oh. Nag-text sa akin yung father-in-law ko na tutulungan niya daw ako sa part-time ko. Sabi ko wag na. Kasi nung may sakit ako, sila yung gumawa doon. Kakahiya naman. Pero palagi po talaga silang tumutulong. Pawas boven. Anna, I will do that later lang. Not now, please. Gusto niya i-sort out yung toys niya. Dinala ko na naman ulit dito yung parang drawers ng mga toys niya from her room. Kasi, I noticed na hindi na siya masyado nalalaro doon sa room niya, yung mga laruan niya. Dinala ko ulit dito sa baba. Kasi most of the time, nasa baba naman kami. Kaya siguro. Andito pa yun, isa-sort out ko pa. Kahapon po pala, hindi ako nag-vlog masyado. Kasi nga, ang dami kong ginawa. Tapos doon, nag-general cleaning ako sa taas. Naglaba ako ng marami. Tapos, andito din si Ana sa bahay. Ana, just wait for Papa downstairs. Papa will come back. My granny, my chow. Narinig niyo yun, guys? Sabi niya, ayokong sayo, ng ganun. Ayan. Para bang ayaw niyang kasama ako. Grabe. Nagaganito na to these days eh. Papa is in the way, say. Buang. Buang. Did you hear what she said? Ikwanimit yaw. I wanna be with you, Papa. Where are you?
Oh, I love this. Gustong gusto kong ganito. Yung slow mornings. Hindi kami nagmamadali. Nakakakain ako ng maayos sa breakfast. Yung hindi madalian. Yung ganun. Nakakapagkape or nakakapag-hot chocolate. Yung ganun ba? Maliliit na bagay. Tapusin ko lang po yung yung breakfast. Yan, Nakaswimsuit na yan sa panloob. Sige na! Let's go swimming! Wat? Ja, jij mag niet mee naar zwembad. Ja, maar mama doet bij Ja, ik ga niet met jou. Kom, mama bij... Mijn. Anna, kom. Ik ga werken. Doe mama bij het zwembad of mama bij werk. Ayaw afzetten. niyang pasamahin ako sa kanila buing itong batang to. Hij is een auto, hè? Hey, it's niet bij ons. Hello. Hey, niet doen, Anna. Anna, banana. Anna. Anna. Paalis na kami. Nee, Ihatid dan na ako niet, sa part-time tapos Neem muziekje op. tapos diretso na sila sa swimming. And then pagkatapos nila i-pick up din nila ako. Nice day today, nice weather. 6 degrees. If it's beetje zonnig straks, just use the sunglasses na. Ganda ng weather. Tingnan pero malamig pa din. A little bit. Kasi 6 degrees ngayon. A few moments later. Dito na yung mga sundo ko, guys, after 3 hours. Ngisi lang nag-gaya. Zeg dan Anna. Dessert. Yes. Heb jij? Was de boeien? Bosgebollen. Ja. Not bosta. Bosgebollen. We hebben bij het zwembad gedaan. Anna, nee. Labas na yung mga flowers. It's already spring. The flowers are out. En weet je waar gaan we? Ja. Bij oma ook. Hey! She is win van de big slide. Oh She was ja? not scared. She was not scared. slide? There was a like a baby was going. I said, dat baby doet ook. Anna ook. Ik zei, oké. Hoeveel keer zijn wij geweest? Ah, mooi. 4 of 5. Ja. 4 12 keer? 12 times. 12 times. 5. Oh. And then eventually I had to say we have to go, otherwise we were still. Pula-pula ng mukha ko. Grabe. I worked hard. Really hard. Ang ganda ng weather, guys. May mga sasakyan na inopen yung how do you call that ba? When you can open the car? Wij. Cabrio. Cabrio. Yeah. But I don't know, is cabrio Engels of niet? Ik denk niet. Convertible of Convertible. Convertible. Yes, yes, Oh. Papunta na kami kila Bianan. You want to see her face? You know when I vlog, she wants to do it already ba? Yeah? No. She's doing flying kiss. But sometimes she doesn't want to be in the video. It's also good. We went first to the bakery in Schijnel. Yeah? We didn't have bossenbollen, so we had worstbroodje. Oh. Then I said, then we go to the boss. Okay. Ang pula ng mukha ko eh. Yeah, it's busy. It's nice weather now, ah. Ja, Ja, but Jan de Groot is altijd, altijd druk. Yung Jan de Groot ba, yung pinuntahan namin ni Dayan before doon sa ni Lovemere vlog kasi nga masarap yung kanilang chocolate ball. Specialty po siya ng Den Bosch or Hertogenbosch. Masarap may yung buhok natin dyan. Iwan po namin si Ana doon. Tumawag ang lola ni Ana na. Bijna oma opa. Yeah, we're almost there. Doon daw si Ana sa kanila. Saturday. Normally Saturday or Sunday doon si Ana sa kanila. It's like when every time I vlog, I always say that Ana is with Oma and Opa. Every time I vlog, they might think that Ana doesn't live with us anymore. Malapit na kami. 10, 5. Yan yung kanilang bahay. Puti. Puti. Ito na tayo. Hallo. Dus openmaken? Senna! Hey! Hey! Uy, yung malaki nilang aso. Hallo!
Ay! Ito na yung chocolate balls. Oh. Excited si Ana eh. Lekker! So ito yung Costco ball o may may cream sa loob. Para siyang whipped cream. Tingnan nyo yung anak ko gano'n. Oh, Senna. Senna will talk. Ayaw niya daw sumama sa amin. Nagpe-paint si Ana eh. Je blijft met oma? Ja. Wie? Oh, goed. Wie is de liefste? Mama of oma? Papa of mama? Papa of mama? Oma. Papa of mama? Papa en oma. Eh, mama niet? Tagway giday. Dito kami sa market. Naka-line kami para sa chicken. Ang sarap. Nag-drop by po kami sa market para bumili ng chicken. Tapos toothpaste ni Ana. And may nakita kami promo doon ng Nescafe na 3-in-1 cappuccino. Kasi yung parents ni Ruth pag pumupunta sa amin, nagkakape sila nun. Ito ang isa sa mga bahay na gusto namin ni Ruth. Ayan. Malaki siya. What's he doing? That's the thing, doesn't matter what you do, it always shine. Pauwi na tayo. May itong street na to guys, puro to dito, cherry blossom yan. So ipakita ko sa inyo pag nag-bloom na silang lahat. Ito na yung chicken kanina. I was asking him about why he's wearing perfume now. Kasi mabango siya. Why? Where are you going, Dodong? Meet 20 other women. Gatay ka. And I will lock the house, the whole house, so you cannot enter your own house. That's why I did the windows open. Dagway biyani. Wala kaming anak ngayon. Wala na naman si Ana, guys. Aalis to siya eh. May, may normally. Kasi nga, Formula 1 ngayon. So, manonood siya ng Formula 1 race mamaya with his friends. Kain tayo. Yan, guys. Andito yung aking father-in-law kasi dinala niya yung backfits ko galing sa kanila. Sabi ni Ruth siya yung magdadala. Kaso, nag-offer yung tatay niya, siya na lang. Ganito po talaga sila. Kahit ano pa yan, gustong tumulong ba? Kain. Marami pang tulips na lumalabas, guys. Yan, may isa dyan. Yan. Yung iba wala pa. Yan. Excited ako na mamulaklak sila. Mga April po. May mga bulaklak na to. Or May. Ito kukunin ko pa to. Ita-transfer ko pa siya. Maganda ang weather. Ruth has just left. Punta na po siya doon sa bahay ng bahay ng best friend niya kasi manonood sila ng Formula 1. Ako, kailangan kong maglinis pero mamaya na guys, pahinga muna ako. Parang mga almost 4 hours din ako sa part-time ko. Medyo natagalan ako doon kasi nga hindi siya ganyan kalinis. And wala naman po akong ganap today. Mag-rest lang ako and maglilinis. Guys, andito na yung aking BMW.
Ayan, lilinisin ko siya bukas kasi kailangan ko na siya. Kasi paganda na ang weather. So, pag pag hindi okay ang weather, pag winter, ayokong mag-back fits. Kasi hindi naman ganyan kalayuan yung mga part-time ko. Andito lang naman. But ngayon, okay na ang weather. So, pwede na akong okay na ako mag-ganyan. Hindi na masyadong malamig. And also, magsa-start na po yung lesson ko ulit. Nag-enroll ako ulit sa Dutch lesson. So excited ako kasi nga free po yung lesson ko. Parang siya 1 year. And dito lang, thankfully dito lang sa town namin. Originally doon dapat sa kabilang town, pero sabi ng coordinator namin, walang masyadong nag-enroll doon sa kabilang town. So dito na lang. So happy ako guys kasi nga hindi ko na kailangang ihatid doon, hindi kasi ako nag-drive. Tapos pwede naman mag-bus pero mahirap yung schedule guys kasi nga 'di ba ako yung magpi-pick up kay Ana. So yun ang mangyayari, yung may part-time kasi ako, Thursday yung aking lesson, and since may part-time din ako sa Thursday, pero hapon pa naman yung aking klase, so sabi ko sa part-time ko, kasi 4 hours dapat, sabi ko kung okay lang na 3 hours na lang ako para at least may time pa akong mag-prepare ba. Mag-lunch, tapos mag-prepare, and then pumunta doon sa lesson. And dito lang sa Centrum or sa center namin. Kaya po, pinakuha ko na yung backfits ko kasi nga, pagkatapos ng part-time job, naglalakad kasi ako usually. So, pag naglalakad ako, usually it takes mga 30 minutes before ako makarating ng bahay. So, at least sa backfits, makakasave ako ng siguro mga 15 to 20 minutes ba. So, at least makapag-prepare ako dito. And then, hindi ko alam baka kung hindi okay ang weather, ihatid ako ni Ruth sa school. Kung okay ang weather, mababackfits ako, ganon. Pero pag hindi okay ang weather, siguro sasabay ako kay Ruth pag nagsasakyan siya ba. Kasi malapit sa office niya. So, yun. Dito talaga guys, hindi madali i-arrange yung mga bagay-bagay kasi nga dapat nakadepende din sa schedule ni Ana, nakadepende din basta sa mga oras namin, ganun. So, kailangan swak sa schedule namin ba, naming pamilya. So, I'm really glad na yung school ko, or yung Dutch lesson ko, Thursday. So, Thursday, 1 o'clock to 4 o'clock. So, every week po yun. 3 hours lang naman. Mas gusto ko siya kasi face-to-face na kasi guys. So, happy talaga ako. Kasi dati nakatry na po ako ng online lang. Nag-aral ako online. Pangalawang beses. Yung first time was nung kakarating ko pa lang dito. My in-laws gifted me yung 3 or 4 months na Dutch lesson doon sa city. Sa isang academy. Lang naman. Once a week lang. Tapos I think siguro mga 1 hour and a half lang yun ang klase, but every week siya. It ran for 3 to 4 months, if I remember it right. Yun, and super, pa yan lang nung level that time, kasi gusto ko talaga yung magsimula ba. Yun, yung basic pa lang ba, yun. And then, the second time was last year, 2022, kasi naka-avail po ako ng free din dito sa government. Yung tawag dito was stop budget. So basically the government grants parang €900 plus na para magamit mo. It's kind of like hindi siya scholarship, but anyway, grant ng government para makakuha ka ng kursus or kurso na gusto mo. And then, of course, I opted yung Dutch lesson. I think at that time, A2 to A2 plus until B1 yung level. Tapos na po ako dun sa A2 exam, yung sa integration exam ko, na ipasa ko na po lahat. And nakuha ko na yung diploma ko 2021, matagal na. Pero the thing was,
hindi talaga A2 yung level ko. So, gusto ko talagang mag-aral talaga ba yung face-to-face, yung talaga may teacher na magko-correct. Kasi yung A2 exam ko po, nag-ano lang ako doon, nag-self-study lang ako ba. So, wala talagang magko-correct sa'yo. Yung focus ko lang was the exam, ipasa yung exam and mag-focus doon sa yung technique and target skills ng exam. Ganon. Iba talaga yung mismong level ba. So, yun yung gusto kong i-improve, yung mismong level ko. Kaya, I'm very, very happy kasi free po yung kurso na ito and for 1 year siya. And then, bonus thing is, siya, baka may mamit akong mga bagong kaibigan, yung mga ganyan ba kasi nga, siya face-to-face. Hindi ko pa po alam kung ilang estudyante meron sa klase namin but I really look forward to it. So, yun. Excited po talaga ako. Next week na mag-start. Ilang days na lang. Yun. And i-update ko po kayo about dyan. So, yun na guys. Wala na naman po ako masyadong ganap today. I-end ko na din po yung pa-video natin. And maraming salamat sa mga bagong subscribers natin and sa mga palaging nag-comment. And of course, including na din sa mga silent viewers natin. Super thank you. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe sa ating channel, G in Holland. And if you also want to check out our Facebook page, meron din po tayo, G in Holland din. Minsan nagpo-post po ako doon ng mga Bisaya na mini vlog. So, yun. Maraming salamat and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Duy! Mush babush!